Ito, magandang araw mga ka-sounds. Bali, pakita ko lang sa inyo. Meron nga pala akong ginawang bagong Bluetooth speaker. Ito, pakita ko sa inyo yung design niya. Ayan. Ayan, sariling design lang po yan. Kung gusto nyo gayahin, ayan, makita nyo po yung tsura nyo. Ayan. Simpleng-simple lang po siya. Ayan, kahit kayo, kaya nyo gawin to. Ayan, ayan lang po siya. Palas lang po sa likod niya. Tapos mga ka-sounds, isa sound test natin to. Bali bago po natin sound test, yung gamit ko rito na tweeter, dome tweeter ng K-Audio concert to. Ayan, metal dome, ayan, metal dome. Ayan. 100 watts po ito, ayan. Ayan, kayo makita yung ganda na itsura. Original po ito. Nasa 400 sa Shopee. Ayan. Tapos itong speaker natin na Broadway, yung diecast yung alo yung frame. Ayan, tapos hindi ko na mapakita sa inyo yung loob, pero alam nyo naman na po siguro yan. 6.5 inches po yan, instrumental. Ayan. Tapos gumamit tayo dito sa exhaust nya, parang 1.5 inches yata ito na PVC hose. Ayan. Tapos yung gamit pala nating amplifier, ito bagong modelo po yata ito ng Bluetooth amplifier. Ayan, AC/DC BT800. Yan, meron siyang Bluetooth, FM, tapos SD card, USB. Tapos sa DC naman 12 volts to 24 volts. Ayan, iba yung socket niya, hindi katulad dati ng bilog, yung mga D100. Ayan. Tapos meron siyang bass, treble, volume, echo. Mic 1, mic 2. Tapos meron na rin ng jack input. Ayan. Parang yung dati lang din. Kung ikukumpara ko siya sa sa D100. Ayan. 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 Itetest po natin siya kung okay bang tumunog para sa inyo. Ito. Gamitin natin yung reggae remix tayo. Para may bass tapos merong boses. Ayan, boleh mo natin mga ka-sounds. Max volume na tayo, max volume. Max volume. There's a light, certain kind of light, that never showed me. Yes, kahit ilan ba? To love somebody, to love somebody, the way I love you. DJ Soy Mix Reggae. In my bed, see your face again. I know my friend of mine. You ain't got to be so blind. You're on mine, just so very blind. I'm in bed. Ayan mga ka-sounds, narinig nyo naman ang quality ng tunog niya. Maganda tong pang mini video, okay, yung sa cellphone. Ang ganda ng tunog niya. Masabi ko rito sa may Twitter niya, ang quality tunog, tapos sa speaker maayos. Kaya mas maganda to pang video, okay. Yan.
Tapos test naman din sa may medyo may bass na ito, slow techno. Try natin dito. Yan. Ilocano Mix Vlog. Jason Fanex. O ayan mga ka-sounds. Kayo na lang umusga kung gusto nyong gayahin. Ayan o. DIY na lang din kayo katulad ko para hindi malaki gastos masyado. Ayan. Okay, hanggang dito na mga sounds. Maraming salamat.